Alright mga kabalen, nandito tayo ngayon sa Taal Vista. So pumasyal tayo, nirecommend ito ng aking tito and tita. Sabi nila maganda daw dito kaya we checked it out. At kasama natin si baby at si wifey and yung mami ni wifey para makita naman itong lugar na to. So naka 4 wheels tayo ngayon. Nag-arkila tayo, wala po tayong pambili ng 4 wheels, nag-arkila lang. So gusto ko man magmotor pero syempre kasama natin yung pamilya at yung maliit na bata. So kailangan magsasakyan tayo. Tara, puntahan natin to. Okay, so ito yung dala namin sasakyan, no? Isa siyang Toyota Vios. So tara, akyat tayo doon sa taas. Actually nauna na sila kasi dinrap ko na sila kanina and then nagpark muna ako. Ayan, susunod tayo ngayon. Ang ganda dito guys, oh. Grabe, yung mga halaman dito sa labas. Ayan, oh. Solid. So ito pala yung hotel. Ano, umpisa natin dito. Okay. Ayan. Cinematic shot tayo. Ayan. Hotel Vista. Ayan. Ayun, oh. Hello. Ano si ate, oh. Hello po. Hello. Oh, baka gusto niyo mag-shoutout ate. Hello po. Ayun lang sir. Hiya po ako. Ayan si ate, oh. Magandang hapon. Welcome to Taal Vista Hotel. Okay, thank you. Welcome po. Ay, grabe, ang ganda. Hello. Hello, sir. Hello. Gusto niyo mag-shoutout, sir? Hello po. Ayan, Welcome to so- Taal Vista Hotel po. Shoutout po sa Esperanza Boys. Ayan, oh. Makikita niyo itong vlog na to, sir, sa Moto Kabalen. Moto ka pala. Moto ka pala, sir. Sige po. Moto vlog. YouTube po. Alright, thank you, sir. Guys, sobrang social dito. Yung tipong kung wala ka talagang pera o pambili, hindi ka makakapunta dito. Sobrang social, sobrang palagay ko mahal dito eh. Kasi kami, ang gagawin lang namin, magkakape lang kami. Ayan, magkakape lang kami dito tapos pipicture tapos aalis na. Uy, yun no. Yun no. Ay, may mga ano. Grabe guys, ang sosyal. Ang sosyal dito, para siyang ano, para siyang level ng ano, ng Manor ng Baguio. That's right! The Manor ng Baguio. Ganyan ang datingan niya. Merong ano. Grabe, solid. Ang lapit ng Taal dito. Super lapit mga guys. Hindi ko alam kung nakikita nyo. Ayan, oh. Okay, so eto sila, oh. Oh, ayan. So ito na si Mrs. Oh. Ayan. Si Joanna. Nagising yung anak mo. Nagising siya. Oh, si Jaja. Oh, Jaja. Good morning. Elijah, Jaja. You're awake na. You're awake na. Good morning, baby. Ayan, kasama niya si lola niya.
What's up mga kabalen? So nandito tayo ngayon sa Tagaytay City sa farm ng aking tito and tita. So mamaya ipapasyal ko kayo. This is soon to be a parang staycation or a resort na pwedeng ma-rent. Pero under construction pa, pero malapit na siyang matapos. Mamaya ipapasyal ko kayo doon. But the purpose of this video, gusto ko ring i-share sa inyo yung bagong bili nating drone. Hindi naman siya actually bagong unit, but it's just bagong bili. Second hand po natin siya nabili. So, gusto ko siyang paliparin ito mamaya para makita natin yung ganda ng view. And it's my first time. First time ko nga hawak ng drone mga kabalen at magpapalipad. So, medyo kabado and excited at the same time. So, samahan nyo ako. In the future, magagamit na natin itong drone na to para mas quality ang ipapakita nating content sa inyo. Okay? So, samahan nyo ako. Papakita ko sa inyo yung drone. Okay, mga kabalen. So, eto na po yung drone na nabili natin. Second hand lang naman. Kaya medyo nakamura tayo. Pero good siya. Pristine condition. So, eto po siya. Yan. So, yan yung harap niya. Nilagyan ko na siya ng Moto Kabalen sticker. Para syempre, ma-personalize. Ayan. So this is a DJI Mavic Air drone. So ito yung mas naunang version ng Mavic. Meron na kasing Mavic 2 eh. At syempre may mga lumabas na rin na bago yung mga DJI Mini 1 and 2. So ang kanagandahan dito kaya ito yung napili ko kasi very friendly siya for beginners. Bakit? Kasi may mga protective siya, may crash guard siya. May crash guard siya tapos meron siyang iba't ibang sensor. May sensor siya sa harap. Ayan. Dito. Meron siyang sensor sa likod. Ayan. And meron din siyang sensor sa baba. So it means, mas malayo yung chances na mag-crash siya. Kasi automatic madedetect niya kung may obstacle or may mga debris sa palibot niya sa paikot. Hindi kagaya ng mga ibang drone na lumabas ngayon na isa lang ang sensor sa harap lang. So ito, nasa paligid niya. May mga sensor. So, mas makokontrol mo, lalo na pag hindi ka pa talaga sanay mag-drone. So, malaking tulong ito, lalo na sa mga katulad ko na first time pa lang hawak. So, hindi ko pa siya pinapalipad. After this video, itatry ko siya, magpapalipad tayo. Itatry natin yung isa sa mga favorite kong feature, yung drone. Ang drone, yun yung parang selfie, pero drone. So, lalapit siya sa yung gano'n, then lalayo siya palayo. I-reveal niya yung background mo. Ayan. So, excited ako at makakuha ng few shots lang din dito sa paligid. So, merong mga plantation ng pinya dito sa tabing bahay. So, gusto kong ipakita yun sa drone natin. Yun. Medyo sigurado hindi pa ganun kaganda yung shots ko. Nag-aaral pa lang ako. So, libre laet mga kabalen. Yun. So, expect nyo na lang na syempre hindi pa ganun kaganda dahil nag-aaral pa lang ako and talaga nagpa-practice pa lang. Okay. So, ito rin pala yung ring remote pala. Sorry. Ito yung remote control niya. Actually, medyo may idea na ako kasi nag-enroll na ako sa YouTube University. Nag-YouTube na tayo. Kaya medyo may idea na tayo kung how it works, how the application works, and i-apply na lang natin kung tama ba ang sinabi sa YouTube at yung ating ginagawa. Hopefully, ma-master natin and then in our future videos, mas magaganda yung mga outputs natin. Okay? Alright, so halika na. I-test na natin. Paliparin na natin yung drone. Okay?
Okay mga kabalen, so eto, papakita ko na yung surroundings ng farm sa inyo. So syempre unahin natin yung bahay. So eto yung bahay. Ayan. Oh, ayan oh, di ba? Ang ganda. So ikot tayo para makita niyo yung surroundings. Ayan. Yun no. Oh. Ang ganda, di ba? Oh, ayan. Oh ha? Oh ha? Ayan. So, ngayon naman, punta tayo sa may likod para makita nyo yung mga tanim nila at yung ginagawang mga villa at swimming pool. Let's go! Okay, so, una tayo dito sa may gazebo. Tignan natin yung gazebo nila. Ayan. So, dito, masarap kumain, mag-dinner. Kasi paggabi, maganda yung mga ilaw niyan. And dito kayo mag-samji, mag-shabu-shabu. Yan. Masarap na bandingan dito sa may gazebo dito. Yan. Uy, ayun pala si ano. Ito ang aking baby. Oh, ayan. Si Elijah or si Jaja. Hello, Jaja. Uy, baby. Uy, cute. Oh. Say hello to the camera. Say hello to our kabalen, Jaja. Hello, Jaja. Uy. Oh, ayan siya. Oh. Are you camera shy? Oh, ayan siya oh. So, meron siyang mga part dito, yung mga pinya oh. Ayan, may mga pinya na tanim, kabilaan yan, ayan. Yun oh. And ito pagkagabi, pwede kayo mag-bonfire dito. Ayan. So, bonfire pit ito. And then paikot kayo dyan kung magbabarkada kayo. Ayan, or pamilya, exchanging stories, kulitan, kwentuhan, ayan oh. So napakagandang bonding area. That's right! Okay, so dun tayo sa kabila para makita natin yung buong lugar. Ayan, so may mga upuan din dito. Pwede kayong magpahinga, magtambay, feel the breeze. At meron din dito, ayan, gusto mo mag-siesta. Ayan, dito ka magduyan-duyan. So, ang ganda. Napakaganda ng lugar na to. So, ito na. Ito yung parang yung malaking villa na bahay. Bahay talaga siya na pwedeng i-rent someday. Ayan. So, ito yung swimming pool. Uy, ayan. So, ito. Nililinis pa, ginagawa pa. Finishing na lang. Buo na yung structure. Ayan. Meron din siyang gazebo. Ito. Ayan sila. Then ito naman, itong part na to is then, parang villa din, solo villa or couple. Ayan. Dalawang units yan. Ito isang malaki. So soon, pwedeng i-rent yan at ready for staycation. Ayan. So actually, itong mga villas na to, hindi sila basta-basta villa. Kasi under sila ng isang foundation. So kung mag-rent kayo dito, mag-staycation kayo dito, yung kikitain ng villa o yung rentals, mapupunta rin sa pantulong. Hindi siya personal lang na kinikita ng isang business person or businessman, businesswoman. Papasok siya sa foundation and ginagamit na pantulong, pang-paskolar, yan. So ganun ang purpose ng mga villa na to. So napakaganda dahil hindi siya napaka-selfless ng purpose ng villa na yan. Yan dito naman sa kanila din to. So kita natin may kubo and additional land pa dito. Ayan. At ang pinaka gusto ko syempre ito. Yung tree house. Ayan. So,
Kabalen, so ayun nga, nagpalipad tayo ng drone and I can't explain the feeling kasi medyo kinabahan ako na ubusan ako ng battery and nasa taas pa yung drone, so kala ko hindi ko na mababalik. So sa a beginner like me, syempre kakabahan talaga dahil hindi pa natin masyadong kabisado yung maneuver. Buti na lang nagamit natin yung return home feature. So ayun. Nakauwi naman yung drone. So ito siya, nagamit natin. At I think naman medyo decent naman yung shot na nakuha natin. Sana makapag-practice pa ako ng marami at mas matuto pa ng maraming cinematic shots para at least para mas maganda yung mga content na maipakita ko sa inyo. So yun, nag-enjoy naman po tayo at sulit naman yung nabili natin. Okay? So sana nagustuhan nyo itong video na to. Kung nagustuhan nyo, syempre alam na, hit that subscribe button and like button. Samahan nyo na rin ng comment para magkwentuhan tayo sa baba. So, yun, sa mga hindi pa po nakasubscribe, please subscribe to my channel at sana magustuhan nyo ang mga future videos ko and pwede nyo rin pong balikan yung mga dati kong videos. Okay? Alright, so again, ride safe sa inyo mga kabalen and God bless.